Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan ni Helen, ngayon baga na dito'y aging gang umang-angis ti tao kada da Sarbina. Dear Manong Nemi, nagpatinggak lang iti high school, Manong Nemi. Ngay din, tasana kung nagbasa, simbre kak ti trabaho. Manipod, iti pa nagtrabaho kun Manong Nemi, kaslakla, naigalotin dita. Inida mo maysak nga servidura iti maysa nga karinderya. Naragsak tagtrabaho, naragragsakem, dayta nga trabaho. So kung kuna, ni Nana Sedes, Manong Nemi, nga kingkuka iti karinderya, kada kami nga servidura na, kandat empleyado iti karinderya. Ako nana, no bumangon ka, niti agsapaw, o no parbangon, basta bumangon ka, kalbasa nga naturog ka, sa mo liplipatan nga umuna, ni Apo Diyos, agkararag ka. Agyaman ka kenkuha na, tanakariing ka, barong agbiag, barong agsapa. Sa kagya agkidaw, iti panang tarabay na kang kaitig na nayon. Ken, umisem ka. Ore man sakit ti ulom, umisem ka. Nadamasabat mo, good morning, tapno good morning ang nakama. Ore bad morning ko makit, good morning. Ore bad afternoon ko makit, good afternoon. Good day, good evening, good night. Puro good. Insunod na pa kada kami Manong Nemi no kasunod na ma-entertain kiti customer. Kaduan na nga umay mangan, amigat, mangal daw kan mangrabi, kahit na kitay drivers, iti tricycle, jeep, minibus, di kiti kotsero, kahit na kiti karuba, nga dati asideng, nga umay latan na mangan, handal nga glutluto, di kiti estudyante. Dito ko nga namaan mo, Manong Nemi, ni Daniel. May salang di nga tricycle driver, Manong Nemi, makipaspasada. Ado, Manong Nemi, di kiti customer, nga mangaram kada kami nga servidora. Nagruna, kati impakpakamaysa ni Nana Sendes nga kingkuka ti karinderya, nga ag-short kami. Sa kumapkap ti t-shirt mi. Nga saan ba't ang nakita nga short, kalkalingan na lang. Kat kadagupam mi Manong Nemi siya, kano ti kapipintasan. Nasabang ko, ti patong ko, nasipukel di kiti legs ko. Kabintasan na kano, ti panakasukong, ti barukong ko. Sa bagay Manong Nemi, dito ti babaling ko yung panakkel. Ngayon nga sa guday na Apo Diyos kanya. Agra mo matan ti singpet, ken kina emmak. Siya katante kasi siyang patan, hanggaputa siya ti mangibaga. Siya katante kasi siyang patan, kada kami Manong Nemi, nga servidura, no mapayad, dati kita idaduma, numanin kita, rumarda itirabi, mapan makiday. Ta stay in kami, Manong Nemi, stay in kami. Gamot stay in kami, Manong Nemi, dati kundaway, na mapangkutultulungan, jay kusinero. Uhen, numapisan ko nga trabaho, ngam kahit ko Manong Nemi ngam asusuro ti amin. Taadday ti planok Manong Nemi. Kaduan ka no kastakit. Namang rugi ti servidura, duwan assistant na cook, duwan kahera. Ito na ko ang suminan. Ha? Adan tumatan pwesto na karinderya. Adot madamdamag ko Manong Nemi nga di kitay kakasto nga klase ti trabaho na negosyo kita. Ada di kitay sumina nga napimpintas ka na sesya at titempla kin imas na kitiluto na. Kastamat ka na kayo, nagla-live streaming. At daw muna, kaduha yung tanong ka, sumina mo, nag-aadun di kita nagsisina. Nga dati nagkakaduha, nagkakalaban nitan, saan ka di Manong Nemi? Tayo na dan, no makasursuro ka, anak it, agbukod ka maten. Samot na pa ng kompetensya, kada na nagkapuang, ngam kaya't mo matagsulsulo. Kasta hindi ta dati planok Manong Nemi. Pero di bagbagak idi kini Daniel. Kahit mo agad, nagasawa tan. Ta, mangipatakder ta di negosyo ta. Agsusurak mo nga
aga luto. Alis tumit lang masursuro. Agasawatan ko lang. Ada ka din ni magbagam? Yung una ya. Si ka Daniela, nakalalis to ka. Di mo pa yung pagkakanyak ti I love you. Naskan ka di pailaeng. Di mo ka di makita ka rin iti matak. Di mo ka di makita ka rin iti isem ko. Di mo ka di madlaw. Masansan nga parang igam ko iti imam. Huwag nga ron. Nagling kag chansing. Pasarep, patitin pa iti patong ko. Ngayon na siya timang patit, umisang ka. Ngayon sa bali, kusilapam, malayatam. Sa bali ngamin ti, panang ipapandakan niya eh. I love you, Helen. Panunutek pa eh, Daniel. Laging kaya manong naming sang kumatang nakiklikan ng inaklo ni Daniel. Kat ko nakanyak ni Nana Merced ito na minsan, Ay, Helen, Nana, baka si kamat din ti sumarunong ang kasawa. Kat papanan ako mga rod, matayangan mo tao, Nana. Una talaga tayo imununang yung sika, ngayon may dito'y, nagtrabaho. Nung sumina dan, baki asawa dan. At dapat ito ako makabulan na at makitarayan. Ngakaduan na, ngagbaling asawa da, di ka lang gusto mo nga driver ti minibus, driver ti jeep, driver ti tricycle, kutsero. Katsi ka. Driver tumat ti mga asawa kaya ka. Ni Daniel palubos ti apo nana. Ala, nasingbat-mat ka ni Daniel, ha? Ang awan malangin ti maore mo, mamangaram kang mangyaon kang kay tirigat. Nana, sa sino ko mangarot, kati umay dito, may mangaram kanya. Kasta nga rod tinabasamak panong Naimi at kanun ornong ni Daniel. Nagawit ang karod dito lugar mi manong Naimi, kaya rin pakamukon kadatatang kaninanang ngagasawa ako. Agad papanan na ako mga salakas na balasan ko kat sikat sumaron o nagasawa ni Manong mo. Tindulangin awan asawa na agad, tati burodak. Isunto kadwami dito'y balaan at sumina kayo mat. Hanga ba nitang, nang, do problema yo. Nakasaganin kami tumulong ka na kayo. Basta adalakid di mangkadkadwan to kata kami kinitatang yo, into no talagang agkabaw kami na, palubos ti apo. Kat da ka, kat sika. Paano nang tumat karod nga, di ka tumat bumakat. Iso nga gasawa ka, kat aganak ka, tadigit anak mo, dahil da kayo tumat baybayan. Nagalaysa kam ngarod ka ni Daniel, manong name, simple lang kalaysa. Ngayon ma-church sa wedding. Gagangi lang manong name ti Pasken, at gagangi kami matlaing. Dito kami ngarod balayda, nga nagyan, manong name ti balayda, nga dati asidek ti highway. Manong name, ididumtengen ti muna, Arabi, siyempre. Kas tinamnamak manong name, gundaway nga nakisagot kan kuana, kini Daniel. Ti salsalmet metak kan inik-ikotak nga kinabirhen. Siya kadimat lahing ti muna. Si kanto ti muna kintag na nayon, Daniel. Siga baka may kasyamak o may kasamulo kat syamak. Mahumat sa bali di nga kainayat ko. Mahumat sa bali di nga inaram ko, nasanga siya. Mamati tayo nga ron. Mamati ka. Ikanik nga nagayatak, isukit isulain. Awanin ti sa bali. Driver ka, niya tamok ba ano? Kadagbali na kita nga driver. Manuhuin ka. Sakayan ka. Saan to patarayin. Dito manunayot mo na gundaway. Kung may kadwa ko na ka. Dati jay simbaan kita binisito na. Nagbinisito kami kini Daniel.
Kadiday tang rabi manunemi nakapapaot ti panaglanang di kiti lips mo. Kagadan manunemi ti manangaprus panangay ayam na kadagiti birhen nga duwa bantay iti barukong ko. Si mangat nga si malog nga si maksek kaslaganup manunemi ti kayarigan dagiti dakulap ken ima manunemi ni Daniel nga nagdakiwas kadagiti duwa bantay. Salang nga dagiti duwa bantay manunemi nagpapapapay ket iti kaladaan ngayan ti tuktuk ti kuweba. Ngadan manunemi iti yat na itut na ikabi di tuktuk ti ruangan ti kuweba nga bugto nga perlas. Dito nga nagkurimay pa iti may sa dakulap na tramay na manunemi tapno paradasan nan nasurbeyen no kasano malukatan ti kuweba, ti ruangan ti kuweba. Ti ruangan ti langit manunemi nga kayat nangatukmo. Nagmares rosas dating rabi manunemi ket namsek karigiti adu nga asog kanareng eng ti silad mi ti asawa. Nga ditoyan manunemi nga winaknitan nan ti talon tapno di kasta kat makalusot kami ngagpadpada nga umsyag ngagpangato amang lamas kadagiti maagdagdan nga ulat tapno tuknuan min ti kangatuan nga langit. Na naulit-ulit dayta manunemi. No manen bumaba kami sakap tumanen tumayok. Tumayok-tayok kami manunemi. Amang ragpat ti kayat mi nga ragpatan. Kaspaset ti panangitukit na ti biniidi sa klot ko. Nagbaling nga bunga itayan ayat mi. E di ba naglabas na kita aldaw manunemi sakbay nga nakimpas nga iti na unang anak mi. Nadan kami manunemi kini Daniel ti kabukbukutan nga gagangila balay. Balay iti napanglaw. Balay iti gagangay iti panagbiag na. Junior nga dagos manunemi ti muna nga bunga iti pi ni Daniel. Tintuloy ko manunemi, iti napan nagserbia ka servadura, nagsubliak, kalpasan, na ipasangay ko ni June. Ket ninanang tinaybak manunemi, nga mga iwan, iti apu ko na. Iti makadakas manunemi. Awang pa'y duwa, nga tawan ni June, iti sumaruno ni Edna. Dalay nga pumutot ti asawak manong. Nababangamin ti patong ko, nasabang ko na, dagat alistuak ka makaala. Nalabsak tagsa o manunemi no kanakak sa anak pang agregla at damanen masikugag manen. Si Maron na ni Lydia manunemi. Talon di kita nakbi ni Daniel edita adabi muludan ni Daniel nakabagyan na nga dati abroad iti mabalimin nga pagpuunan. Ta dumatan manunemi di kita nasusurok. Kaya ko na. Tanong patinggak laang iti sweldok, iti karinderya. Narikat kong matulungan ti asawa manong. Tamakipaspasada met laang. Naratiga po na manong nemi, nga iti naisariping, iti balay mi, nangipasnek kami iti karinderya. Iti damo manong nemi, uberolak. Adaduang inala kakaduwak nga mabalasitang. Siya ti mang-manage, manunemi, siya pa iti kusinera, siya ti kahera, siya ti agsukat. Nolapsak ti agsaw manunemi, kitang, no kaado ti customer, manunemi ti biglang nga nagganar. Kunada kanya, kita po, nagigimas na ito lutom si Kahal, Helen. Ito pa yung manunemi, di kita take out. Di kita biyahero, manunemi, dito iti pag sardengan da, tapos di kastakit mangan. Aging ka nga nanayuan ng manunemi, di kita kakaduak. Titimulungan ni Daniel, manunemi, adadan ng iso, ti kayan na dito karinderya, imbes manunemi, nagpasada.
Hindi makadakas manong name ket agsiksiko kang midlatang. Nanayunan pa iti anak mi, may kapat ni Robert. Diya ka, gustunan. Gustunan ti upat Daniel. Hindi gustunan. Ang di na kahit asawan nga saan tangag kahit da, sweetheart. Mga pangalaan ti inspirasyon ng trabaho tinaldaw. Ngam na dan kami pa hindi may kalima nga anak manong neme iso ni Net. Gabuto talaga nga tiyakon kayat. Nagrikat nagirapin manong. Bagdad na ninanang. Nagrikabsat ko. Kan kastamat ng katuga nga kamakasikaso katakwada. Nagpalayget akong manong neme. Saan ka napupuutan ti panaglabas ti panawen manong limawa basit iti karinderyami imadudi kiti kakaduak uhan saan napupuutan graduar ni Daniel wano ni June manong nemi iti elementarya aging ka ang nagraduarin ti high school kat ag college agsasaruno manong nemi di kita anak ko agbasa kapintasan na no kasta nga recognition na kita adamit pamadayo nga awaten da. Nagagat manong nemi na singpet na kita anak mi. Amo damat itumulong manong nemi di karinderya no kasta nga bakasyon. Adai din manong nemi ni Daniel Jr. iti may kapat katawen iti kurso ng engineering. May sapay nga tawen agraduar doon palubos ti Apo. Kung kunami nga rin asawa, babayin ti karinderya. Maadante di inyenyero nga anak. Idi adu nga rigat. Anos Daniel. Karagyaman na kita naanos mo. Agyaman ta kinapudnom. Saan ka nagproblema unay kang ka. Opo yung unay ko na. Una. Damod na kini madmadlaw ko nga. Kursunadam na kiti maysa ka na kiti servidura. Kadya ka mo nga rin madamdamag. Gabota, medyo bumakit ako. Sapol ka matenti umubing. Diyak to ramidan dayta, Helen. Abay, palubos mo bumagat ka. Ipalubos mo maglusyang ka. Nakapimpindas ka lang ta. Kinakaimimas ka. Gabota na imas tilutong. Dahil datiga po na nuapay nga dulat na kiti kustumero. Uwan manong nemi at din, iti Porcher College ni Junior, iti kurso ng engineering. Iti mapasamak manong nemi. Iti kaslasang ko maawat iti nga pasamak. Iti matay iti asawa. Iti madisgrasya manong nemi ni Daniel, no apikit nga man pa wala kami nagpasada. Magagat mailiw ka nung agpasada manong nemi or it basit ka nung ti customer ka di nga tiyempo. Nadungpar manong nemi suna. Tinungpar. Ti bagong. Agkrossi suna iti highway manong nemi iti adda nakapaspaspas ka nung nga bagong manong nemi nga saan nga nagpreno. Nga nang dungpar iti tricycle nga imanmaneho ti asawak. Imbag tawad ti pasahero na. Anong name yan nga nagsakit? Gabatan ibadamag da kanya kidi aglulukenak. Diya ka mo, nuan niya tiramideg. Hanggang hindi maanak tiriknak. Nagdardara sa kun manong name nga napan ti ospital tapno maamuak nga dead on arrival. Numanin narayatin dak manong nemi di akad dak ti ospital. Tamapukaw ko ti puot ko. Matalimudaw agkupit ti baro kong kumanong nemi kaputas saan ko maawat. Kasanulaingen ti sakit na manong. Ti asawak ti dungdungwek kan mangdungdungo kanyak nga asawak ti nakasaysayat nga asawak nga ama dagiti limangan nakko. Awanin. Dagiti anak ko manong name iti mga arayat kanya kiti kadami pa ilang ti ospital nga may damit dito ospital di mga damag da. Adada iti eskwela manong.
Ani si kason, ti punararia manong name ti bangkay ni Daniel. Inure mi laing manong name nga mayawid dan dito'y balay. Tinakalungon ang nasawa. Iti sumangpet ti bangkay na manong name arayatin takmanen tanumanen nagkupit ti barukong ko aglos doyak. Yung magpakaasi di kiti anak ko. Ni John, ni Edna, ni Lydia, ni Robert, kini Nenet. Napatid karek kumati pakinakim ko. Nasan ko kanong ipalubos manong nemi nga may saruno akbet nga mapukaw na. Hindungdong ako ko manong nemi, Daniel. Daniel, lapi nga pinanawan na kami. Sampay nga naggraduar tayo na unang anak ta. At sumarasararon to ang graduar na kita daduma. Nagtulagan ta. Nga ayuan ng tantong aduha, nagiti apuko ta ka, nagiti limangan nakta. Awang pa'y asawa, tinauna. Awang pa'y manugang ta, pinanawan na kami matend Daniel. Nakadagdag sa nagkanayon ti barukong kumanon name. Nga dahil tati kapunan o apay akang kanayon ng kahit kung maibuwang dagiti luwa. Tapno lumag-antirik na. Dahil tati kapunan o apay akang kanayon nakaslak ayat ko dagikis at pukaw. Tapno may iruwar dagiti sakit kan sayam nga da nga mapapon iti barukong ko. Kang kanahin ng mamangin ko, ti pa nagpagpakasi, ti kitan na ko. Ngawang kumata sa bali nga awat, para midak, no di mangawat ti kinapudno, ken panunutek kanuida. May mesa kanulaing tinapukaw, iti member ti pamilya. Saan ko kanong itulok ng pati siya. Panunutek kanu kasanuda pa, ino kas pagarigan. Tawan kami ngagpadpahanda, iti amada. Aran ako pagmet no kasagay sa akin, dagiti anak ko, ket ko nakadakuan. Lawanan na ko. Kasi ti karik, iti amayo. Oray awanin ni Suna. Saan kayo nga may bayan? Noan niya terapaap mi para kada kayo. Kanarapaap yo para kada kayo. Siya kung dagbalin nga ama kininayo. Awan ti pagdalagan nyo. Saan kayo nga baybayan? Oen manong nemi awanen ni Daniel, awanen ti kaduak. Amay sa katulungat. Awanen ti kaidak. Manong nemi. Tapno nagbalinak, mahalis to, makalipat kunak, pinagbaling ko ang busy di bagik. Ananawaan dak dikit anak ko manong nemi. Masapak, nagriing, tulungak tinituding nga kusinero, tumulong med dikit stayin nga waitress, wanwak, servidora. Kas iti na ipasagapsep, iti panunot ko manong nemi, nga sang kay baga, idi ni nanasedas nga nagyanak aking kuka ti karinderya. Na iso ti nakasusurwa. No bumangon ak itibigat. Ag kararag ka po Diyos, ngagyaman, kanagkidaw, iti parang trabay na kada kami. Sa umisem, no at damasabat ko, umisem ak, good morning. Ano na gini makadlaw no ka ang umay ko ang customer manong name ako nada. Oy, ako pa'y makabulan dadi, Daniel, nakaragsak ka ha. Ellen, ha? Ampe kong umisem, katawa, nagragsak. Ano ko matmalalak, no? Kalahin naklatanga naliday, ngagsangsangit. Nakiruamak matikastoy kahit ore da problema kit umisem aklatak, para kada kayo ang customer, tapno agsubli-subli kayo nga umay, mangan, merienda, tada kayo, iti paggapuan, iti puwersat.
Tanawan ti customer, anang pangharot ti pakalaak ti pangbasa, pangbiyag ko, kan pangbabasa kadagiti anak ko. Iso nga babayan ti tulong yo, alagit mabiyag kan mapagbasak dagiti anak ko. Madamat dagiti agarem manong nemi di bumaybayag. Ay, may mesa lang ti pusok. Ore na tayo ni Daniel, isang tulaeng. Anak ko nagsapol pa iti kaedak. Ha? Manay nga ragsak ko at paragserbi ka na kita anak ko. Ageng nga manong naming nga nagturpusin ni June, ni Daniel Jr. Nakaragsakak. Nakaragsakak kumano at dahil di pa lang Daniel. Nerwar na ti Borna, manong naming at may son nga nananay nga engineer. Nanang, nagawa na kada kayo. Babaeng kada kayo, may sakong engineer ang inauna kayo. Yung naraglagsakak tayo kuma, no, tapay lang di ama kayo. Ngayon man nakarod. Ano ti pala naman trabaho ang. And then, yung mamukton ka nagbaling nga manugang yo. Tapos nagkasta ka nadamot na po ko yo. Tanong na po ko yon, agaywan ka ito tapo ko yo, isardin yun ti karinderya. Kasano isardin ko't karinderya kat sumarsar mo pa yung grador ni maadin mo nga Edna, ni Lydia, ni Robert, ni Ninette. Ni Lydia, no, adang boyfriend na. Baka kang nagturpos na ita, gasawan, badasan na. Ni Edna nga eh. Nasingpet na kita kakabsat mo nga babae, anak. Ni Robert at medyo na loko. Padasan na nagloko-loko siya, bang tukul ti ulo na. Ay, bang tukul ti Sara na. Nagawa na kang kanak. Tanong pa'y lalaki ka nga inauna, among inuder di kita dim. Ala, bagbagam nga rin di kita babae nga dim. Tapos nagasta kita, makapagturpos kay amin. Kas arap-haap mi, para kada kayo kaniditatang nyo. Nang tultuloy ko manong name iti negosyo kakarinderya. Uwan, handamat malipatan na, basta lagit talaga nga jak baybayan, ti imas, kan panagtemplak, manong name kada kiti na duman-duman putahe. Saan lahat nga maibusan, manong name? Uwan, no kasanod ganar na iri, nagtultuloy akasta, kan kuman ganar pa'y, no naganar manong name, ada dumat lang iti magkanansya. Hingga manon naming nga naggraduar maten ni Edna iti kurso ng accountancy. Katsakbay manon nami nga nagtrabaho ni Edna at niya mamo ni June nga manugang ko. May sawit nga engineer manong nami. Krito nga ano kalay sayo. Next man, mama. Nagbalinan nga mama tinagawag mo kanya. Dimot na nang mabalimot nga apsuktan, haanlat ka nanak. Nananglat ka. Dati mat nga nalang tihawag yuhan niya. Si Mina dangandangos manong name ni magkalaysada, tanandaan da, nagkasera da, tapno tigas tagat asidaglaeng iti pagtrabahuan da ngagpadpada. Idaadan, masikugan manong name ni Mariel nga manugang ko. Isumutan ti nag-asawa ni Edna. Uwain manong name, maestro mo ti asawa na. Aging kang manong name nga, ne, awan na nagduduang anak ko. Adan pamilyada. Kadidi ada na po kumi manong name, apukok ko nakwa. Kana po kumi kada abalayan na. Pamanag mat sumasarunggor kadakwada, nukasta nga mailiwa. Nagrador mat ni Lydia manong name nga may katlong anak ko, iti kina maestra. Maestro met manong name na nagbaling asawa na. Di akit panawan dakmat na kita anak ko. Pumanon na sa amin, pati na ito burudik siguro, akit babae, baka no, italaw tagbaling nga manugang. Idagrador met manong name ni Robert. Inhinyero met manong name Suna. Uwan. Kalpasan nga makamagtrabaho, di may isang atawain. Inyam amo naman tan manong name di manugang ko. May sabat nga nurse. Si Maruno manong name, nagraduar ni Ninette.
Ngayon naudi iti kurso ng nursing. Iti nakarawaran iti board na manunemi nagpakada. Papanam. Si kalaing tinaudi to'y saka umadayo pa, anak, sino pa ti kaduak? Nanang, asa dagmat lang ti ayun, dikit kakabsat ko Mabalin yung mga sarongkaran. Kat adumat dikit ay, wait, serviduram. Stay in daman dito Ore awang kami ngagkakabsat nga anak yo, adumat na talaga kadwayo. Nang? Apay? Awan. Naslasang ko naman namahin nga palawan da. Siyempre, kasta ti pamilyayo ang gadi. Pinanawan nyo matagiti parents yo. Nga nga da, iti Biblia. Nga no danton na, anak, nga makiasawa. Ha? Suminadanto ka na kiti naganak. Sa anak ba't pag-asawa, maparaklag trabaho di abroad. Ito nag-asawa ka nga Basta kaya to siguro di asawa mo nga, sumulo kayo. Idin to ta, sikat di bordek, rumbing nga sikat agyan kanya. Awan ti magdanagan nyo nang, tanukas pagarigan man tam, saan to kaya tagbaling nga asawa, nga makidin na kami kada kayo, at nakamdulat lang sinak. Nang isang keksan na ya kasta. Napi kumamat no saan nga nasapa nga natay ti amay. Taore kumamat no panawan na kami. Panawan na kami pumano kay amin sumina kay amin anak mas adda kumamat na ti amayo tapno. Adda kaduwak ang naman yung arod. Mabalin nyo mati makiasawa. Itapay. Itatakasapulan nyo ti kadwa. Aanin anak ko. Nagbalilangin ng liwliwak na dinegosyo. Isardeng yun toon. Suportaran na kayo. Tutulad kam doon kakabsat. Iyalaan ta kayo tiya mga katulong yo na mga sikaso kada kayo. Paano mo tanat nag-aginana kayo? Nanak. Nang saan? Saan ka ding rumben? Nakami matintagserbi kada kayo nang. Osto nalpasin obligasyon nyo kada kami. Naparedor da kami aminen. Di rubeng mo nagsupapak kaming anak yo. Ore, duwat alain mi nga kadwayo nga mangtulong kada kayo. Mangyawat kada giti kasapulan nyo. Agbaling ka nga senyora nga dagos. Agtitunulong kami nga mang sweldo kada giti mga sikaso ken ka. Sana nang rubeng unay. Siyempre, natatip panggapyusan ka rin. Inikan na kami tinaran niya ka masakbayan mi. Okay kam aming nagkakabsat, ng ori kam lalima. Tapno ni kastagat at mga sikaso kada kayo. Napiksangot pa ilaing nga. Kanya nga ron, ori adun tunti apo ko. Ituloy ko palang dato karinderya. Ano nga ron talit tangi sa ganaan yung nga ron ta, kwartang maganan siya. Saan matkat? Di ba maganan siya ti gundawayat? Nakarod. No isarek na ito karinderya. Pangsapulan di kito yung servidurak ti pagtrabahuan da nga napintas ti sweldo da. Naman dito sa bali nga karinderya. Apay problema yung kumaida. Sa may sana. Isot na kirwama. Isot sa pulit ti bagi. Ngano makariinga ko ni ti agsapa. Umisamak. Agtrabaho ak. Agtempla ak. Tulong ak ti kusinero. Entertain ak di kiti customer. Awatek di kiti bayad da. Kahera ak. Kasta nga rod tinapasamak manunemi na pa nagtrabaho iti abroad ni Ninette. Kadadadag iti gondawa manunemi na sumarongkar di kita anak ko dito yung balay agdandanay
ipakaamuda, itawag na kanyak ni June. Nang, anak, umay kami ta, itong Domingo. Domingo. Akit mo na. Di kayo makaumay dito eh. Ang kanamit lata, di kiti customer yun eh. Kasangsango nyo. Di kayo mailaw ka na kita, puko nyo ka kami. Anak, no kayo ti makasango umay mang isarong karakanyak, na kayo ti umay. Agsusublad naman nung naming umay. Kadalawas, nga dumay nga pamilya, ti anak ko. Nila ang ninet no katawan, tada Jakarta abroad. At darigdigon daw ay manong naming no death anniversary, dedi amada, anda kam amin. Raman manugang apo ko. Apo nagatukit apo ko. Nakapimpindas na dada manong name. Isardin ko pa no ka iranak mat no ka tiya mang papusoy ka dikitiya servidora o takiti makamua. O ura kita may kasarong karan no ka sa pabinsan. Be honest kayo Ano di kayang kupkupit. Tuloy yung timang entertain na siya at di customer. Kung nana, o ti pagdanaga, awag na pa yung kanyak tinahanaan niya nga ron. Tado mga awag yung kanyak tiglulag at grandma. Naslasang ko na pupuutan man nun nemi. Gagangik la edi nga sa karinderi servidora ang paggraduar ko ti high school. Awanin sa Balines kaso kung saan nga. Mga agtempla, ag-serve, agkwenta, pinggan, kutsara, komedor, naduma pa manong name it, makikita, kan mangmangig ko. Kando kasta matipon-tipon kami manong name it, kasta unay. Iti ayayat ko mangbuya, panagaayam da kita pukok, panangarakop da kanya, panangbisito da kanya. Sa pakit mabilangan, manukin ni June, ti apo ko, apo. Nalaing dapat nga anak, di kiti manugang ko, kaya di kiti anak ko, babae, manong nemi, nakas kanya, sa bagay, 5, kalkalingan na. Laging ka nga si marunong nga nag-asawa ni Nenet, manong nemi, pariner, manong nemi, na asawa na. Iso ako nak, natuti ko nam, nga saan kang umadayo, no danto nasawam, si kang aburde. Din to ta, ipanaw na kamad ito'y kanadyan nga asawa. Nang, mayat kayo nga minanti ko nami, nga kakabsan, isardang yung karinderya. And then, patakalin tayo family house tayo. Ta mga dakamtimang sweldo, tagbali ng duwa katulong nyo. Makikita ka na kayo. Ito no, talagang kapsot kayo, mga natin pa iti private nurse yun, private midwife, nga mga sikaso ka na kayo. Anak ko, kabailak pa lang. Isunasan nyo, papanunutin dita. Nga panagnamay ko. Alalis to, diba nagbakit ko, nung kastang awan ubra. Dahil ito'y trabaho, negosyo, ganti maudan, iti palang paadal ko kada kayo, isot mangmangtad kanyak tiragtakin pigsa. Pagbali ng dagbatan nga awan sa Serbina, ala ni nanang, ano pagkuna niya, anti kaya't may panawan niyo matintap, no, agnamay kayo. Nanamayak, anak maligatan. Makamu kayo. Didag pakadanagan. Napuutan nyo ka din nga nagreklamo napuutan nyo ka din nga nagsakitak na grabe. Gagangay lang ang gurigor, panatin, ngayon mag-ikat na sigod. Anak, nang isardin ko di trabaho, ang mga no, marik na akong dumteng dikit sakit ko nga jak mapupuutan. Manong nemi dakitilaengen stay in na servidora kentigo ako kusinero manong nemi medyo panglakay nalakay maten. Idikat kaduakon. Dito'y balay akit sisyak. Ti karinderya agad adapan nagka silad da nga pagaturugan da. Ngayon dito'y balay manong nemi may saak no ka. No kasta nga palpasin do brak. Maira kaya penti karinderya maturugan na kiti kakaduak. Sumrekak man dito balay, di kwarto minti asawa. At di gondahoy manong nemi nga. Marigata na maturog. Babiyak tiladawan mi kini Daniel, idinagkalay sa kami.
kasasalitak na sawak manong nemi. No katadang makakita kanyak, baka ipagadang agbagtita, kasasalitak tila dawan. Nga dadigdigon daw manong nemi, bisbisituwag na asawa. Daniel, no ko mga minta. Saan nga nasapang ang pinanawan na kami. At ako makatkado kita. Makasangit ako manin. Naganak ta. Saan doon ay anda. Adan asawa da, ada pamilya dan, adan apo ko ta. Jeburidek, iso ko maturumbeng. Agbati dito'y balay. Nakaasawa mo ti ka na dyan. No, pekasta. Nanagsakak, Daniel. Natungpal ko ti karikeng ka. Nga babay ni ti karinderya. Napagturpos ko, dagiti anak ta. Kaya napindas ti pamilya na. Tapo, kadwa, kas tada damit nga, nakapagturpos, kadadaan tinapindas sa trabaho, dagiti nagbalik nga manugang ta. Daniel, pinasapa kami nga pinanawan na. Daniel. Kasta akno daduma manong nemi. No sana ka makaturog. Nagsangsangit ak. Maiturturog ko doon nagsangsangit ko. Madaman tigiti kong dahil manong nemi. Amuda siguro. Nga kasta nga may mesakon. Katawagan nak digiti anak ko. Susublat dan ko. Unad na siguro naka-schedule. Nagtutulag na nga ta. Ngati Lunes. Ni John timang tawag ka niya. Uno apukok timang tawag ka niya. Ti Martes. Ni Edna timang tawag ka niya. Mag-isasarita. Mangkumukumusta ka niya. Ni Lydia ti Merkulas. Ni Robert. Ni Ninette. Kumusta kayo, Nang? Kastoy. Nasiyat lang anak ko. Progreso lang tamat ti karinderya. Ipanan nyo, kat ipaw-pawitan na kayo pa eh. Hagay nang nagpaw-pawitan, urnungin nyo lang para kada kayo. No para kanya, kadamat, kwarta kini pangko. Baga, to okay kayo. Madali kita dadumad na nga naganak. Ngora ito trabaho, di kita nakdan. Di kita palayang mat naganak ti pagdawatan da. Ada ka di kasta, anot kasta nang. Kat nakasaganak matkat kamang ted no ada pagkurangan tanyaman nga project yo. Anak, gusto. Aging nga si bibiyag digdi naganak. Agbalindalat nga naganak. Nga, agserbi ka dagiti anak da uri adang pamilyada. So anda ka man pagkurangan dagiti kwartayon ada project yo. Kahit yo pataunan, nagaguni ka lang kanyak na damat kwartak nga itulong ko kada kayo. Kasta no kati mapasamak manong nemi. Pagunyandak no kakas pagadikan ta. Ma, apay mamamanin. Nang, apay John. Dito inauna nga po ko yun. Kaya't nanti, ada lugan na nga mapanagbasa. Kaya't kurang ti kwartami. Regaluhan nyo man lang nga. Tapo ko yun, inauna. Tamnoan naman na karna. Sige. Siya ako di ba kamo naman o? Ala, kita tumulungan ng kamlang ah. Saan lakas siya manong nemi? At dapayang di kundaway nga siya akong timang refuser amang tad kanakwada. Naging ka manong nemi ti ba isang aldaw kaado ti customer manong nemi. Umrak madlatan nating supervise. Iti ayan di kiti luto. Iti ayan ti kahera. Iti ta
Ada bugbugkawan ti may sa kadag ti servidora. Ni servidora nga, Maricel. Maricel, ano dito problema? Di taman di. Masurun na kita customer na. Sino? Dito nakadungdung rin ng obing. Sino na nakadungdung rin ng obing? Takman na mo, no? Apay nga datoy. Kita yun, mabisin siguro pa kanin nyo. Pastor ka nga rin, unig na nakit. Dagiti nga rin customer, ti agri rin, no? Apay nga aday sunad ta. Sangon ti karinderya. Mabisin siguro, Maricel, kanti kanin na. Sama ori ha, mapaspastor kan, basta kanti kanin na. Alan? Mabisin, pakanim ti mabisin. Masurusurun tumatangag tong palma nung name ni Maricel. Nagbalin mo manong name nga problema da, datang ubing nga magbagada nga nadungrit ka no. Pinadas ko idi manong name nga kinasarita. Boy, anat nagan mo? Andoy? Andoy? Natibalayo? Agwing-iwing manong. Awan naganakin ka? Monotomon. Magaanan manong name. 8. Daka ko mat eskwela ah. Karagata mga yamak ti pulis na tiluwan na ka. Panangbutbuteng ko lang keng kuha na ti kasjay manong name into nung agsubliak ti ayan na aumaten. Napanan na natay nadungrit ko bing. Salutsudak to manong name ka nagiti servidora. Kawanin anana, timalawan. Mga ayap kayo maggaan ti pulis. Oren na nanganan. Inaka kita iti labay na. Paper plate at inosar ko. Oren pinagkutsaram. Plastic na kutsara. Numanen adda manong nemi. Pakaungantak pa agad din na. Impakamok pa yan manong nemi ti kapitan iti dahita nga barangay. Nagreporta ka mismo. Kapitan, adaubing nga nadungurit ka mga sistorbo ka nagiti customer ko ti karinderya. Mabaling ka din nga pakipakaamoy ba iti gobyerno tayo. DSWD. Saan nga di ka rubang isuta ko mat mga sikaso ti kaasjay. Street children. Batang kalye. Ewo, baam. Helen ta asikasok na tangabanan. Nagtignan nga tamat manong nemi ni barangay opisyal. Nga madalat ta. Hindi apa eh. Hindi ka tumabingay ah. Kinasaritak na minsan. Andoy. Amom ka di barok. Problema ta ka dito eh. Umay ka. Taapay ta na. Nanganakon. No nangangkan, puhano ka karon din. Taorin to mabising ka, o sublikan tumanin. Kayat mo? Agyang nga jibalay? Tsakayat. Nagtartarimot manin. Hindi apay natin mabingin na yan. Sunong ka talaga't naganakin ko na. Awan sa mat aksyon na gadi barangay opisyal na kunak tinakam ko. Manong nemi saan lang may sa ada na pasurot nan. Ni ayuyang mat manong nemi digiti batang kalye digiti saan ti karinderya ko. Ne. Kastawa ni pa nang bugbugtak manong nemi dagiti kakaduwak iti karinderya ket pati digiti customer manong nemi ket bugbugtaken da. Aging ka manong nemi nga nimet lang lataan do iti mabatbati. Nubugtaken da agsublin tumanan. O may tumat manan na inukasta nga mabisin. Manong nemi aging gang iti may sangal daw. Aging tutak. Ada nagsarda nga nabinda sa kotse iti sangot karinderya. Manong nemi inintertain nga dagos digiti servidora. Nakigtutak. Kasano nga naka-drive dito kit awmat duwa nga ima na.
Pukol manong name, pukol. Jamesa, di pungat, aging ganit abaga na. Diyakan nawan, aging ganit yo'y siko na. Napintas tarawatan na manong. Nagtugaw. Salsalot so din ti observadura manong namin at order na. Ngem, siya siguro ti masapol na. Inaibanak ni Marisal. Nana, si kakanot, masapol na. Ama mo nak, manager ko na, distakya. Masidegat. Good morning, sir. Ay. Siya ti manager. One, sir. Agdin din na magana mas kanot ilutom dito eh. Mabaling ka dito, order. Ay, mabalin na, sir. Dahil isang arot ka takay dito. Dahil ka imasan. So, nakatuwa yun, sir. Awan ka tuwak. Ang problema, duwang po tayo. Kakaimasan. Specialty yun. Sige, sir, mabidlang. Niya, hindi may isaganan manon nemi. Hindi mo na nga na isagana. Tipo tayo, sa may kaduwat, tinapoy, di pa nakakalduna. Adamat manong nemi, kutsara kang tinidor, nga nakasagana lang tayo dyan misaan, ang grama na kita pang templadan, o kahit da patis, da asin, da suka, da sili na, da soy, uno at da pamienta, powder, at da pa'y at ketchup. Kuna kanyak ni Marisol, ma'am. Ape, ma'am, kuna kanyak. Sigtibus di ma'am. Nana, kasano nga mga nga ron din dyan? Kata iman na. Kata buyahin tayo Dahil tangar ti panunuti kita kasano nga makapag di talaang nga subsuban na. Kasla siguro agad at teknik na. Kasano at pamayan na nga ron nga. Di saka na. Ang nakasapatos man. Ikan na sapatos na. Ikan yung medyas na. Kalpasan na. Nakiktot kami manon nemi. Edita biglang sumrek ni Andoy. Ay! Andoy! Rumor ka! Andoy! Binugkawan manon nemi di kita servidora. Ngam nagtimek manon nemi di customer nga awan ima na. Ay! Saan nyo nga bugtagan dito, Ubing? The manager ayo, pasublihan nyo man ito. Abi siya. Nasabol ko ti kadwak. Nga niya. Mangsubukan niya. Takasano ko mga makapanganak na mangsubukan niya. Agpili kayo kasi iti servidora, sir, no sin kayat siyo. Datang Ubing ti kayat ko. Sir, nakarugit. Ano ito yung aramidan yun, narugit? Di pagbuguan nyo. Maricel, Nana, kaman bugwan, digusan natin nga Ubing. Ay, mga nano, ngabi ko mga siya. Nimat Nana. Siya karudan. Andoy, Nana, mabisinak, so nga dakmanin. Umay ka nga tagbugwa. Umay ka agbugo. Makan. Saan lang nga nagbugo manong nemi, gabot at damot shower iti likod iti karinderya, pinag-shower ko. Saan ka nagsulit manong nemi nga nang dudlod, nang sabon, nang shampoo di buok na, linudlodak ngusto manong nemi, sinabunak bagina, sa ko pinukkawan ni Marisa. Habi Nana, yung kahit to nagtibalaya, sa pulim na tayo, akin amyanan nga kwarto, lukatam. At na nagiti lupot sa dyan, nag-alusan di kita anak ko, idubing da. Mangkita ka ti, maumanay kang kuwana, ha? Sure pan, kan t-shirt. Alis to, Nagdagos mat na nagtungpal ni Maricel, manong name ni Maricel na magusto ka ba unan no kanita unag ti balay niya.
malpasan na taulyak, napunasa ko, napagsumat kumain ni Maricel. Mo, suot mo na kita badong. Shortan mo kita badong. Si T-shirt, ala, nalis to, ma'am. O, pagtagtagargar ka. Malaminak, nana. Loko ka, baka italang, agdigos ka, manipulidi. Nabayagan mo sa anak ng digos. Nagwapo ka, magkaim na matigusan ka. E di malpasan man nun, name simrek kami. Sir, dahil ito yan, nakagwapo, nakadaldalusan. Makala kayo tipinggan na. Kaya na, inapoy para kang kuwana. Tagkalang lang ang mga mangan. Nagtungpal kami met manong name. Umano di kiti customer. Yan nakasentro. Ito yung matangda. Ada kiti dua. Kaimbilin siguro manong name tilakay. Nga customer mi. Nga subuan ni Ando Isuna. Nikit sinong subuan na. Ala. Sa irapin met ni Andoy manong name ti mangan. Isuna lang tagkamot. Sana ako't saraan manong neme isubo na itilakay. Binoy boy yung manong neme. Nana, kapin ano nga talatalakay dati ni Andoy. Gapo ko na nga sapsapulan na. Hala, numaamon na binugbog takyo. No ano amon yung maamon na kinarkarugit yung binugbog takan nyo. Baka dapay ng dangaran keng kuwana. No man nana. Bali pakpakan tayo mat. Magusto na ngorti umay dito. Datay lang timang pakpakan keng kuwana. Malpasan nga mga anda kiti duwa manong nemi. Kaso nung itang makabayad data. Pangalan na pagbayad na. Makaot na wallet na. Kuna ni Manis. Manong nemi. Implaster tila kahit ipanagtugaw na insenyas na kini Andoy. Nakautan na di wallet. Kinaot nagpeso. Kanalok ta. Ni Maris at timas nagbigla kinita na no. La. Imbasig nagasigot kanyak nagutok kwarta na. Kabak na nga ron. Di kautse. Sinungar ti driver na. Gaman kita no. Driver na nga batid jay. Jay. Maawang ka numat manong. Niya. Marmar ng samad at ang alakay ko nada. Damo may idi manong name katam. Itugot tila kayong customer nga awan ima na ni Andoy. Ngayon sa amin. Imbilin na kandi manong name nga ilukat na ti kotse. Inikan na ni Andoy sa ngaribo. Siputan mi manong name no kasano ag-drive. Ada nakakonekta manong name iti manong ti kotse. Nga mabalin na nga, tignayan na, automatic. Kasanong kambyo? Ima na siguro, ima na saka na siguro. Himsami unay nga nakita, manong nemi kalpasan na pimanawan. Irindo ta ni Andoy, manong nemi ka sa orid laglagtunat at akwartan. Tiyan mo di manong nemi kat sa aning nagsublin Andoy. Yung nagsubling yung sa aning nga natungrit. At akwartan na ngayon, gatang nat arwatan nan. Mas nagkanyak. Simret. Nana? Nabalin ka dito sumret nagtrabaho? Nagtrabaho ka dito eh? Mabalin matata. Among tagumong. Among siguro taginaw. Naisuro ka. Tapno dito yaklatan balayo. Ito karinderya. Taga-ano ka nga talaga? Alalala. No, saan mo may baga? No, kaya't mo talaga tagtrabaho dito eh. Ha? Para umong kadagiti nanganan, para inaw, isuro kang agsaplid, kinisuro kang agtrabaho. Wala nga maong bakante kapag idam dito eh. Pagida ka na, trabaho nila misaan. Awan sa amin, kadwayo dito balayo. Hindi, siyaklatan di kadwayo. Di na kadikayat nga baling nga anak yo. Kat awang matandi kita anak yo. Manong nemi sa anak adangos nga nagdesisyon. Nga inawat ko ni so naman nung nemi tamo naman ti agubra.
Hanmantahan naman tinitulok manong naming agdungrit isuna. Kinasaritak ti kita anak ko manong naming bagang kadakwada ti may panggap kini Andoy. Ni John ti muna. Nang, amang no, takawan na kayo na itang ubing. Kat mo sawin. Pastor ka niyo di onay tumalay. Conforme dito mabalin ng itaray. Kuno saan kat da kita alahas yo. No kwarta kat ibambang ko yung matasigod nung kabigatan na kat ibang ko yung data mapastrek yo. Kuno saan kat numalpas kang glako tibika ati rabi baka kauta na kaha. Ribumot nga ron. Saan nakatamat ka maraming? Imawakas sagbay na nang. Angem no, nasingpet ng ubing, nasiyat mo ta. Tapno takat kadwayo. Kahit ko nga rin nga ampunin. Kahit ko pagbasahin. Kahit ko nga sukat yung anak ko. Baka, dato kit, siyempre, amin na mapaspasamak kita plano ni Apo Diyos ang kadi. Baka inikkanak ni Apo Diyos ti kasasarita, no kasta nga, agmay-may sakon. Takaduan naman nga agmay-may sakon na dak dito balay. Nakaturog man ka na iti kakadwak ti karinderya. Kit no ni Amboy, una ni Andoy, katagyan dito kit mabaling ko man nga kasasarita. Datalaga ng kasilidyo. Baka no dumakal ka, balin tong asawa yo. Ay, nagloko ka. Ito magbagam. Manong nemi numalpasen nga agsara ti karinderya ay bak nga Andoy ti balay. Istikat kadua kon manong nemi na basta nga malpasen ti trabaho mi ti karinderya. Andoy, nana, agyang ganito yung jakayat ti naalikotan. Jakayat ti adapid pidot na. Mabalim mo tagbuya ti TV. Sakbay nga maturog ka, orat na nasapang pailang. Angem no mabalin, hangkag puy-puyan. Kat madi. Sa paim tagring nubigat. Di tati silad mo, Uy, nana. Yung saan tapay nalpas. Masapo na matuntunan ka no sa nagkapkapuam. Masapo nga yung bagam no sa dinot nagkapkapuam. No, may isurrender ka mat lang nga rin naganakan ka. Ano naganakan niyak, nana? Tapay. Iti, adan puot ko. Irinugyanak matang nga. Dinusdusa digiti. Kabagyak ka no. Kasinsin ko ka no. Antik ka no. Angkel ko ka no. Saan ka nagbasak? Nagbasak in iti daycare center. Naggraduanak. Yan saan ako nga nag-grade 2. Ito ti lugar yo. Andayo, nana. Ore ka saan ka, andayo na itundon ka. Saanin? Ahon kabagyak. Ibagada nga kabagyak. Dangdangarandak mo it. Hanggang nga nakadananak dito Adot napanak hindi ko nga restauran, karinderya, panganan. Yung sandak na napakanin. Iti karinderya yo. Takailang tinakpakpakan kanyak. Numampay bugbog taganda. Kada dyan nga roda, awan ima na. Ama mo? Sana na. Da kayo, ama mo yo. Saan? Saan pa nga nagsubsubli? Ito ba naglulukat ti klase? Pagbasahin nga to. Angam kasano? Yan ti card mo. Makamorton. Tsaka ni makamoy ni Mestra ng principal. Ama mo kumaida. Nana? Ibilang kayo nga nanang ko. Gusto nga nanang natantawag ko kada kayo mabalin? Lula ko pa ikid din ano pa nga amang keng ka, nagiti apo ko. Saan kayo man pala ngaglang lang nga lula? Ate, amumat yung mga archo kaya. Sana ka mga archo. Nanang. Sige. No nasingpet ka lakin di. Ibilang kang anak.
Imasadeg manong name kit inarakop na tubing. Agyaman at nana. Abing ko nagsangit ka. Managsa ka na. Tay tapay lang nga daawagag tinanang. Nalawan. Awarin di kita anak ko. At amin pamilyadan. Nagmay sakno ka dito'y. Imbag tanda ka. Saan ka may bayana lang? Nabigsakto pa ilahing ito nagkapsot ka. Eso nga, saan ka may bayan? Ikari. Manong nemi, kaslak lang nagsubli iti dati. Kaslak di, may masa pa lang ti anak mi. Manong nemi kadida Daniel. Lukas na nga makaring akong tiagsapa, kas kang kanayon nga raramidak manong nemi, na isama, kalpasan tinak panagkanarag, rumuharag iti kwarto, sa pulagton ni Andoy. Nasanto pala nakariing, nagtuktukak to sila na Andoy, anak, agriing kan. Andoy. Makariing ilukat na tini daw. Good morning. Good morning na lang. Para ko pa naktutubing. Sige. Wakan. Tanda ti karinderya. Sa dita na mamigat. Kung nagto manon name ni kalpasan ng kapan ti CR o daramos o misbo. Basta aktuman. Nakalukat ton ti karinderya manon name amon latamat ti servidor at aramidan da. Ida saranta kam to kini Andoy. Mamigat kam to agsango. Nga gina. Ni Marisol ko, Nana, bigla mo tayong adanak yun. Katuwa na ta, di ka ipaanak na bagim kanya. Ulo. Nagbalinak tulad nga, anak yun iti kasar. Apay da plano yun kani Pedring. Dandanin, anda nagpitpitik sa klot ko. Di kahit nasawan, dandalikan mapukaw dito karinderya. Alam ni Nana, ore no, agasawa kam to na tumayklatad to yan, nagtakluswaldok dito eh. Sige, okay. Di kat awagan kay latang tininang. Sige, nisip ko na yun. Di ba naglulukatan di klase, manon nemi, nagbasan. Siya akong tinakamo ng kuyok, manon nemi, kaniya, Andoy. Di ba kadagas, di na magigno ano tusustuanagan na. Andres Gayam. Apilyado ngay. Doy. Doronyo. Andres Doronyo. Siya nagpanawag kang katandoy. Di kiti, napuutak nga, bagadang kasinsin ko, nanang, ken antik kanangkel ko. Nawagandak, Andoy. Andres Doronyo. Tayo mati, apilyado ti idibalasang ni Auntie. Kapsat ka nun ni nanang ko. Kasi ano nga na tayo ginaganakin ka? Di damat may baga. Kasaduhan nga na tayo. Nagbasa ako na so, Andres Doronyo, Andoy. Pwede graduar ni Andoy manong name elementarya, siyempre siya. Iti nang kuyok kang kuha na, tasyak nga ron iti kardyan. Kung nga ron iti mamaestra. Malbaliw mat man nga naganak kayo. Malagip yun, Nana. Nga dito'y kayo nga, nagturpusan di kita anak yo. Dito'y da, amin nga nagturpos. Kada damat man anak yo. Nagturpos. Apo ko na kumaangin, nanang matawag na kanya. Di ba nag-high grade na manong nemi bumariton ni Andoy. Kahit nukas na sumarungkar, manong nemi kompleto, di kita anak ko, a big family. Manong di kita pukok manong. At apay na pukok titood. Datino na nga pukok manong nemi kita at asawanan kalpasan nga nagturpos ka na da, matin trabaho na. Nakandado kami manong nemi nukas ta.
Kat may sa kadakwada ni Andoy. Bilang damat siyempre ang kamsat din ni Andoy. Kat bilibili ng dikit anak ko. Andoy! Ay, kuya, amo bebayaan ni nanang ha? Wan? Okay na. Wan kuya, akong pagdanagan nyo. Ito nag-asawa ka, hanggang tumapang panawan. Isun, baka ito't makamukin ko na, itagbaling asawam. Ito tumanon manong. Akong problema. Saan kong tumaybayan ni nanang? Manong nemi i-lockdown karito nga tawen nagsara ti karinderya. Ngem, idi ta nagsubli manong nemi iti panagnegosyo nagsubli akas dati. Idinto manong nemi ni Andoy kadadaitan iti higher grade. Manong nemi kabuta online iti klase. Adala ta dito balay no saan ka di karinderya. Pasarimat ayaban na magpaspasyal na ka iti barkada na. Awan ti girlfriend. Dede awan ima na manong nemi nga lakay nga kusturmi hamin nakit-kita sana nga nagsubsubli. Manong nemi dahito ti pakasalitaan. Simple ang pakasalitaan ngam kaya't ko lang mat ng buray no kasanok ngayon nga imbaklay ti responsibilidad kalpasan nga pinanawan nagtasawak nga napaadal ko amin di kiti 5 nga anak mi. Nga napintas met kasasad ti panagbiagda, kabuta nandandamat ti napintas nga trabaho, agraman na kita asawa da. At dapay na manugang ko, iti apukok ngay nauna, kanadan na kita dumatan na kita apukok itood. Bakit akon? Nga madudagidag ko na nga slasa na kabumakit. Uwen, tilangak kanok at kasla, ahumpay kanot apuko. Dakman na mo, no apay nga, ibagbagat at kasta. Hamom ka di manong ang tapay lang agar-arap kanyak mo nga ubing pangim siya. E mawaran kanyang deta manong na yung manayin, makita ka na pintas, ti panagbiag na kita anak ko, ti pamilyada. Stamat na kini Andoy, kaya nagtultuloy mat iti kadalat tarit karinderya, pakalaglagipak, kadi di asawak. Nga da kami tinang pundar, iti da ito nga negosyo. Kaya ni Andoy, nga namnamayek, amang tungpal ti karina kanyak, nukas pagarigan tagsalog to namin pinsan pigsak kat sa anak to nga makapagtrabaho. Nga maging gangad angis ko, tsak itulok, ngay bagada nga warrant servik. Tanasarbiak may lang. Agyaman naklaunay, ti anus mo nga nangurnos, kalpasa nga inak inda, tad ken karit Italiana. Kaya nagyaman nakunay ti anus mo nang ibasa, kat sabi ko matad damat na ibatik nga adal, kaya napagkasarmingan ti biyag, karigi di padak nga di mga kanagbuya. Tuyagyaman nga nanang mo, nanam, Helen. Ano ka din tawan nyo, Nana Helen? Ayan, 70, 80, 90. Siguro, pa 90 yun. Baka late 70. Hindi saludsud ka na kayo, naman tawon nyo, hindi matimbaga. Thank you ka na kayo. Helen, Nana Helen, iti surat yun. Kan thank you mat kaligiti nag-comment, kaya